Malaos po po sa Lapungan. Yan lang po. Yan lang. Yan ang sitwasyon dito. Yan lang. Oh, dito na tayo uli. Hi mga kapoldo, good morning. So panibagong araw, panibagong vlog. Ayan, halata naman mga kapoldo na wala pa akong tulog. Ayan, kasi kagabi nagmatsyag po tayo dahil sa Super Typhoon Carding na naramdaman din dito sa may Angeles, sa may Pampanga. So maririnig mo talaga kagabi yung hangin na parang sumisipol, yun yung nakakakaba. Pero ngayon, alas 5 na ng umaga, September 26, meron na po kaming ilaw. Ayan, nagkaroon na kami ng ilaw. Ayan po. Kasi siguro mga minimal na damages lang meron sa Pampanga kaya nagkaroon agad. So ngayon, medyo may paulan-ulan pa naman pero may pabugso-bugso na lang. So, bababa tayo ngayon, titingnan natin yung sitwasyon dito sa amin. Kasi dito sa amin, wala namang maraming puno. Kasi nasa sentro po kami ng Angeles. Mostly rito mga apartment, mga business establishment, so mga matataas na building din. So tara mga kapoldo, tingnan natin sa baba. Ayan po. Ayan, nandito na ako sa baba mga kapoldo. Ayan. It's 5:30 ng umaga. Ayan, so dito kasi sa amin, puro matataas na mga building. Ayan. So far okay naman dito. Makulimlim pa mga kapoldo, oh. Oh. Ayan. So umuulan pa. Kaya nagpayong tayo. So ayun, makulimlim pa siya. Ito yung malaking puno dito sa amin malapit. Yan. Yan. Mga dahon, mga konting sanga lang yung yan, medyo madilim pa. Yan. Yan ang mga konting sanga. Oh. Nagkaalat lang dito mga konting sanga, mga dahon. Yan. Malakas talaga kabi yung hangin. Alam yung marinig mo palang natatakot ka na. Yung pagsipol. Oh. Yan. So ngayon pabugso-bugso na lang yung ulan. Okay. Ayan o. Diba? At least may ilaw na dito sa amin, no? Dito sa may barangay namin. Okay naman yung sitwasyon. Yan. Tibay ng banderitas, oh. Hindi natin nagkagabi, ah. Kaya may ilaw agad dito sa amin kasi wala naman masyadong na damage. Yan, oh. Pero nakakatakot yung kagabi, ah. Yung lakas ng hangin. Medyo humahangin pa nga ngayon, no?
Ayan. Ito na yung kabilang kanto dito sa amin. Hmm. Hindi naman ganun. Tuloy ang buhay. Yan. Biro mo signal number 5, 175 km/h. Pero ganito sitwasyon sa amin kinabukasan. Yan. Maging mapagmatsyag talaga pag may bagyo. Yan. Yan, mga dahon lang naman yan. So yan, dito na po ako sa may MacArthur Highway. Yan. Yung mga trapala ng mga ano ng tricycle. Yan. Tapos yan yung AU. So mga minimal lang talaga rito. Ayan yung isa sa mga malaking private hospital dito sa Angeles, yung Angeles University Foundation Medical Center. Ayan. Pagdiretsuhin nyo po yan, papunta na po yung Tarlac, papuntang Clark. Yan, yung kalsadang yan. Ito na po yung National Highway MacArthur. Yan, mga malalaking school. Yan, nakatumba yung signage. Yan. Yan. Yung mga signage lang naman nagkadatumba.